Wala pa. Nag-i-edit muna ako. Wala pa yung message sa akin. Okay. Mama ni Chinchin. Naguhugas. Papa ni Chinchin na yun. Papahinga. Kakatapos lang maghakot ng mga hollow blocks at si Karot nandyan. Tilo, naggagatas. Gatas po yan ni Tilo, kaya medyo pumuputi na. Pero di ko sabihin yung ano, yung nakita ko dun na may demo. Di ko sa kanila ikwento. Sikreto yun, no? Malupit yung may di ni Tilo. Kaso sabi niya di ko raw pagsabi. Malupit yung may di talaga nito. Malupit! Oh, lagi itong online. Dalawa na cellphone yan eh. Oh, dalawa. Ayun pa. Pinaayos niya yung dati niya. Ano pa ayos mo, Tilo? Dalawa cellphone na nito eh. Yung screen, no? Screen protector. Ay, yung screen mismo pala. Screen mismo, nabasag. LCD. Pero Tilo pa ayos mo? Kano po paayos mo? 1.5? Kung nagpakalo sanay ka sa LCD. 1.5. Kung LCD, in order, 700. Di, nag-ano ako, 400. 400. 410. So, ano, hindi ko pa kaya na, na-orderan. Bilang mo ng pagkain, kaya ano mo, bigyan mo ng kanin yung... Wala nga. Kanin. Yung manok. Kasi mamamatay yan. Yung, may alaga kasi si Tilong manok. Wala nang pagkain, lagi nakatali. Sabi ko nga, bitawan na eh. Kanin, lagyan mo ng kanin. Para sayang yan. Saka din na inaalis. Oo. Siya magkain. Oh? Kailangan yung kaya patuka na. Oo. Siya patuka kasi yun. Kasi kawawa man, payat na. Dati taba niya ng pagkahuli mo. Bitawan mo. Ngayon payat na. Kawawa man. Hindi naman ang nag-alis. Tuloy tayo ng pag-iitabang dito pa. Yun, let's G na. At nag-ano na sa akin. Nag-go na. Sabidang, uwi na kami. Amo kuya, ingat. Tol. Tilo. Let's go na. Ingat. Ayun na yung dalawa. Uwi na rin. Dito kami sa sentro. Nasando ko na. Uwi na. Mga 8:30. Running wild.
never stop. As we shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Yeah, the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. At malapit kami makarating. Oo. Bumaba na. Ito lang sa bahay. Saktong-sakto ah. May kape ka agad. Parang alam mo nang darating ako ah. Malupit talaga. Saktong-sakto talaga. Anat dito na nga sa bahay. Yun. Alam na kung ano gagawin. Edit time na naman. Kaso mag-iigip pa siguro. Ayan tubig. Kape. Hindi na magkakape. Busog pa naman ako. Ikaw na lang sakto sa dating ko. Ayan. Bye-bye.